Ginhawa ang hatid ng 10 kilong bigas na ipinamahagi ng Ako Bicol Party List at ni Christopher Kitoko sa 15 barangay ng bayan ng Maanito noong Sabado, May 24. Kabuuang 7,380 na residente ang nabigyan ng tulong tulad ng mga taga-Kagbakongan, Kawayan, Malubago, Tinapian, Manumbalay, Buyo, Itba, Kaway, Bamban, Balasbas, Pawa, Hulugan, Kabit, Balabagong at Nagutnot. Para kay Nanay Edna, isa sa mga benepisyaryo, malaking tulong ang bigas dahil hindi na niya kailangang isipin ang kanyang pangsaing sa mga susunod na araw. Sapat na niya ito para sa kanila ng kanyang asawa sa loob ng ilang linggo. Ko lang po napasalamat na kami tinabangan ng giraray, maski tapos ng eleksyon. Kaya dako lang may pasalamat sa iya. Lubos naman ang pasasalamat ng Municipal Councilor ng Bayan at ng Barangay Chairman ng Itba sa Ako Bicol Party List at kay Christopher Kitoko dahil sa tulong na ito. So ako nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List kay Kong Saldi na yaon sinda na padagos na nagtatabang bako lang sama nito sa bilog na Pilipinas asin na araming padagos na yaon na sa iyang pagriparo, pagpadaba sa mga tagama nito asin laomi po na dire-diretso manggirarian sa iyang pagtabang sa Samuyang Banwaan. Grabe talaga ang pasasalamat ng aking mga kabarangay dahil nagtaka sila bakit tapos na yung eleksyon, bakit nagkaroon pa silang ganitong benepisyo. Ang pamamahaging ito ay pasasalamat ng partido at ni Kito sa mga tagama nito kung saan mataas ang kanilang natanggap na suporta noong nagdaang halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.